capable, you're not even competent to be a local official. Don't even run. Rest assured, we're not going to allow this na kami po ang kakawawain. Imbis na maging karapatan yung edukasyon, mas nagiging pribilehiyo ito. Magandang araw, kayo po ay nakatutok sa programang kung saan ang inyong pananaw ay mahalaga, may katwiran at dapat marinig ng taong bayan. Ito po ang Perspektiba. Mapapanood po tayo sa CLTV 36 Free TV at sa official YouTube channel ng CLTV 36. Ipahayag po ang iyong opinion at perspektiba sa topic na ating pag-uusapan sa episode na ito. Batas trapiko, gaano nga ba ka-epektibo? Sasamahan po tayo na Attorney Danica Balderas, ang Legal Officer ng LTO Region 3. Si Ginoong Louie Clemente, ang head po ng City of San Fernando Public Order and Coordinating Office. At si Attorney Ariel Inton ng Lawyers for Commuter Safety and Protection. At si Police Major Pablo Quijada, ang Deputy Chief ng Regional Highway Patrol Unit 3. Bago po tayo tumulak sa ating usapan, panoorin muna natin ito. Sa datos ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO ng Siyudad San Fernando, Pampanga, tumaas ang bilang ng mga lumabag sa batas trapiko ngayong 2022 kung ikukumpara noong 2021. Nangunguna sa listahan ng mga traffic violations ngayong taon ay ang hindi pagsusuot ng helmet, counterflowing, driving without license, unregistered motor vehicle, at disregarding the traffic sign. Ayon kay Darius Hizon, ang focal person ng si POSCO, tuwing mayroong operasyon, 70% ng kanilang mga nahuhuli ay walang lisensya. Sa gabi po, lalo na ang enforcers natin ay busy, abala po sa pagmamanto ng traffic. Most of them are 70% po ay walang lisensya. 70%. Kaya ang akala ho nila ay minamatahan o anong tawag dito, yung pinipersonalan namin ang mga nagbumto. Hindi po. No? It so happen na ito ay pag chinecheck ho namin, pag ano nila wala ho talagang lisensya. Sa datos ng Department of Transportation, 12,000 na Pinoy ang namamatay dahil sa road accidents kada taon. Ibig sabihin, 33 katao ang nasasawi kada araw dahil sa aksidente. Iba't ibang batas na ang ipinasa upang mapababa ang bilang na ito, tulad ng Anti-Distracted Driving Act at ang Republic Act 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code. Nandyan rin ang RA 10586 o ang Anti-Drug Driving Act of 2013, ang RA 8750 o ang Seatbelts Used Act of 199 at Motorcycle Helmet Act of 2009. May batas din para maprotektahan ang mga kabataan sa road accidents, tulad ng Child Safety in Motorcycles Act of 2015 at ang suspendidong Child Safety in Motor Vehicles Act. Ang tanong, sa dami ng ating mga batas trapiko, nasusunod ba o naipatutupad ba ang lahat ng ito? Una pong sasalang sa ating talakayan si Atty. Danica Balderas, ang Legal Officer po ng LTO Region 3. Kasama po si Police Major Pablo Quijada, ang Deputy Chief naman ng Regional Highway Patrol Unit Region 3. Magandang araw po sa inyo at welcome sa Perspektiba. Attorney, magandang araw po. At of course, Police Major Pablo. Sige po. So kanina po nabanggit sa ating yes, good afternoon, sir. Sa ating pong short video, nung ma-interview natin yung focal person ng City of San Fernando Public Order and Coordinating Office, kung saan 70% ng kanilang nahuhuli, Attorney Danica, yun nga po, may problem sa lisensya or walang lisensya. Nais po naming malaman, based sa inyo pong perspektiba, ito po ba'y dahil sa walang disiplina po itong ating mga drivers, they're not securing their own license, or is it because kakulangan po ito sa proper dissemination ng information on how to secure one, at maging doon sa proseso na yun po, undergoing dito sa ating pong LTO office, kaya medyo ba may mahirap ba yung proseso, mahal ba ang mga fees? So nice nating malaman, ma'am, sa ating po, para po sa ating mga manonood. So ngayon po kasi, pag-secure natin ng driver's license, and ang nauuna po dyan, yung student permit kung tinatawag, hindi po ba? Ngayon po, dahil po sa mga pagbabago sa mga batas po natin, na-amend po ang requirements,
ngayon, ang existing law po natin and guidelines, before one can secure a student permit, dapat po dumaan po siya ng theoretical driving course na tinatawag. And under po sa existing guidelines, kailangan po ng 15 hours na TDC seminar. Ang ating publiko po ay maaaring kumuha ng TDC sa Driver's Education Center po ng sa mga LTO offices po sa buong Pilipinas. Kapag dito po sila nag-secure ng TDC nila, libre po ito. Kaso ito po ay upon appointment kasi limited lang po ang pwedeng accommodate per day kasi sa classroom, syempre limited po ang mga classrooms, ganyan. And second po, pwede po silang mag-secure ng TDC sa isang accredited driving school ng LTO. Ito po ay, we should take into consideration na ang driving school na pwedeng mag-conduct ng TDC ay accredited ng LTO. Kasi kung hindi po sila accredited sa LTO, wala pong interconnectivity, hindi siya ma-upload sa system, so wala pong bearing yon. At the time po kasi na mag-apply siya, dadalhin niya yung kanyang certificate upon application, then ito po ay i-verify naman po ng system. And then, once po na-issue itong student permit, meron pong sinasabi yung batas na within a month or after 1 month, tsaka siya pwedeng mag-apply for non-professional driver's license. So ngayon po, from student permit to non-prof po tayo. So wala pong from student permit to professional DL sa ngayon po. Dahil nga po, ang limitation ng batas, sinasabi po, 1 month, ang pwede niyang kunin after a month from issuance of the student permit is non-professional driver's license. Ngayon po, may panibago nga pong requirement din ito. Ito yung tinatawag na practical driving course naman po, na pwedeng kunin sa mga accredited driving schools po ng LTO. So, after pong ma-acquire itong 8 hours ang kailangan na TDC sa isang driving school, pwede na po siyang mag-proceed sa LTO office with licensing transactions para kumuha ng examination. Then, pag napasa po niya itong examination, may issuehan na po siya ng non-prof DL. Ngayon, ma'am, with regards to your question po kung whether or not itong talamak na madaming nagda-drive without license po is dahil po siguro ito sa mas pinaigting na requirements, di po ba? However po, we must take into consideration na itong requirements po na ito ay measures ng state, ng gobyerno po, para po magkaroon ng mas ligtas na daan at mas magkaroon tayo ng mas responsableng mga operators and drivers ng motor vehicles na sa daan po, ganyan. So, ang efforts naman po ng LTO dito, patuloy naman po ang information dissemination po natin na ginagawa. Isa po dito action at ginagawa ng LTO ay yung pagkakandak po natin ng barangay caravans po. Ito po ay in coordination po sa mga local government units. Sila po ang nagre-request ng assistance. For example, nakaka-receive po kami ng letters from the mayors, from barangay captains po of the different local government units within Region 3 po. So, entire Region 3 po ito, hindi lang po dito sa Pampanga. Kasi malaking bagay. I believe naman ito pong ating mga kababayan ay gusto na makasecure, dahil of course, yan po ay kailangan sa kanilang pagmamaneho. At ito rin ay isang major ID na kailangan sa various transaction. Pero nabanggit mo nga, ma'am, na medyo stricter. Pero for the good naman, dahil syempre kailangan natin matiyak talaga na yung mga taong nasa kalsada ngayon are capable really to drive a vehicle para sa safety rin po ng ating mga kababayan. Pero ma'am, minsan nanonote nila, like actually on my personal experience, nagkaroon ako ng pagpapaset up for non-professional. I've been setting up for about 2 months right now, pero ang available pa lang daw is on January. Ganito po ba talaga kahaba? Example, if you wanted to secure your own license, maghihintay ka ba ng 2 months, ma'am, sa mga offices na pinupuntahan, or may mga parang peak season lang ba talaga ngayon? Kaya parang next year pa makakakuha ng lisensya if you want to have a schedule with LTO for non-professional. Ma'am, actually po, siguro po nagkakaroon po kasi tayo ng mga technical problems po sa system minsan and yung intermittent slowdown po ng internet. So yung mga yun po,
nagkakaroon po tayo ng mga disruptions sa pagpa-process po. Pero actually, wala naman pong sinasabing 2 months after 2 months tsaka ka pwedeng makakuha. So, pwede din po yun, ma'am, na madami po ang nag-a-apply for driver's license. And sa isang office po kasi ng LTO, minsan mixed transactions po siya. Meron po registration and pong mga transfer of ownership, hindi lang po licensing ang transaction nila. So, minsan po, yung capacity po ng office ay nakahati-hati sa kanila. So, hindi po lahat mapagbibigyan agad-agad yung mga nag-a-apply for license po. Okay, siguro ma'am, that's one thing na pwede po siguro ma-plansya lalo ng office Yes, natin. po. Kasi alam naman natin kapag mabilis ang proseso, we will encourage more people to come and yun nga po, makakuha din po ng license. Thank you, attorney. Babalikan ko po kayo mamaya. Kaya please make sure, Kihara, kanina naman, isang yung pagtatala na nakuha natin sa ating pong shinare kanina na short video, 33 po yung natala natin, every day, kada araw, yung pong na-aksidente sa kalsada. Sir, based dun sa inyo pong talaan, ito po ba may connection din sa paglabag sa batas trapiko, ito pong mga aksidente na ito? Good afternoon po, ma'am, sa inyo pong lahat, kay Attorney Anton, Sir Ariel, kay Ma'am Danica, LTO. And so far as the highway patrol is concerned, ang aming pong opisina ay nakatas po talaga sa anti-carnapping law. Wherein yung pong katanungan, yung statistic po ay nakukuha po natin yung data niyan sa mga area ng ating local police station. So ito na consolidate po yan ng regional office, doon po natin makukuha. Sa katanungan niyo po na kung bakit nagkakaroon po ng aksidente, probably isa po sa kailangan natin ay education. Kasi sa pagkakataon po nito, malapit na the Yuletide season is nearly approaching. Marami pong maglalabasang mga commuters natin, mga kababayan natin. So karaniwan po dyan, siyempre hindi may iwasan yung pag-inom. Alam naman po natin na pag nag-inom, siyempre pag nag-drive ng vehicle, magkakos po ng aksidente yan. So education po, napaka-importante po ng programa natin ngayon ito para ma-educate po yung mga tao at mapapaalalahanan. Okay, sir. Sir, when it comes to enforcement naman, sir, itong mga batas trapiko, although sabi nyo nga po, nakaano din kayo sa mga hot vehicles natin, yung mga carnap vehicles, ika nga. Yes. Pero I believe you are also one with the other agencies para matiyak natin na itong mga batas trapiko ay nasusunod para sa protection po din po ng ating pong mga kababayan. Sir, doon sa enforcement natin ng mga batas trapiko, paano nyo po ito na isasagawa? Nasasabi nyo po ba, sir, na sapat yung tao ng Highway Patrol Group para makatulong ng lubusan dito po sa pagtiyak na itong ating mga motorista ay nakakasunod din, katuwang ito pong LTO po natin. Later on, I'll be asking Attorney Danica also sa kanilang part on the enforcement naman po ng batas trapiko. Well, masasabi ko, ma'am, kompleto naman po tayo ng personnel with respect to the enforcement at kasama nga po natin dito ang personnel pa at mga empleyado ng Land Transportation Office para i-implement ang bagong batas ng LTO. At base po sa aming data, we're able to issue a traffic operators permit for the period of January. Nakapag-issue po tayo ng mahigit 3,338 TOPs for the period of January to November. So, ang nakikita lang po nating problema sa enforcement ay mayroon pong mga nag-i-intervene na pag nahuli. Siguro po yung medyo political will medyo dapat tigtingin, dapat walang padre-padrino. Okay. Salamat po. Para hindi po yung mga commuters natin pag may kakilala, okay na. Okay, at least dapat yun po maano din sa ating mga kababayan na yung dumaan po tayo sa tamang proseso, this will help the government po talaga to do their part as well. Sa ating pong mga LGUs, mga officials, yun, maganda na masuportahan din po yung mga ginagawa. Tulong-tulong po. Agencies
para sa iisang layunin. Attorney Danica, ano po, kayo naman ma'am, sapat ba itong ating mga personnel para talagang mamantuhan, ma-enforce yung mga kinakailangang mga batas dito po sa ating batas trapiko, ika nga, para masundan to ng ating mga kababayan at magawa po talaga nila yung part nila sa tulong na rin ng mga ahensya gaya po ng LTO? Opo, ma'am. Ang LTO Region 3 po, meron po tayong Regional Operations Centers composing po ng ating law enforcement officers. Sila po yung dinedeploy natin sa mga operations to conduct inspection, roadside inspections sa mga terminals, as well as joint operations po with other government agencies and law enforcement agencies. Ngayon po, kami po ay nagde-deputize po ng mga ng other law enforcement agencies as well as LGUs po tulad po ng si POSCO and the PNP po. And dito po nagkakandak po ng seminar para mas mapaigting po yung enforcement ng traffic laws po natin. And today po, at present po, we are also conducting po itong joint operation po ng to implement po yung anti-overloading po natin dito sa Bulacan. So, nag-start pa po sila since November po and kasama po natin dito ang DPWH as well as some officers po from the PNP and the LTO Central Office po. Nagkakandak po tayo ng weighing po ng mga trucks to determine whether or not they are violating the anti-overloading. So dito po na-issuehan po sila ng mga corresponding POPs for violation kasama ang PIDEA and PNP po. Okay, salamat po Attorney Danica. At And please, ma'am, I may add po, no, regarding po dun sa pag-improve and pag-promote ng efficiency of delivery of public service to encourage nga po itong public na mag-transact sa LTO to apply for their driver's license. Ngayon po yung ating Assistant Secretary po, si Assistant Secretary Attorney J.R. Tugade po, ini-enforce po niya itong the enhanced na program against fixers. So may mga operations po tayo to address itong problem po and to eradicate na po itong pagkakaroon ng mga fixers and engagement of fixing ng hindi lang ng outsiders, third parties as well as po ng employees. Yes, malaking tulong po yan, kasi minsan may nagsasabi na, example, they wanted to have a schedule, hindi na na-schedule kasi na-block na daw lahat ng mga fixers, po. So for the people, parang wala na po silang maging choice but to transact with these people. Kaya malaking bagay po, at least nakikita nyo na talaga yung malaking pangangailangan para matulungan po yung mga kababayan natin na talagang maging smooth yung kanila pong pakikipag-transact sa mga ahensya, especially LTO ngayon po na kung saan nakita naman natin ang pagdami talaga ng bilang ng mga motorista, mga sasakyan, dahil it's easier to secure one right now, no ma'am? So hoping po na maging maisaayos po ito, lalo na ngayong panahon na kailangan po tayo ng ating mga kababayan. So salamat po Attorney Danica and Police Major Pablo. Later on, makakasama po muli namin kayo. Pero sa punto pong ito, mag-gap muna po tayo, commercial break muna tayo. Sa ating pagbabalik, makakasama po natin si Sir Louie Clemente, ang head po ng City of San Fernando Public Order and Coordinating Council. Natiling nakatutok dahil magbabalik ang Perspektiba. Nagsimulang lumago ang industriya ng Parol San Fernando dahil sa Giant Lantern Festival. Pinaniniwalaan na nag-umpisa ang pista sa Bacolor, Pampanga bilang ligligan parol sa pagitan ng taong 1904 at 1908. Bago pa man magkaroon ng ligligan parol ay laganap na sa lalawigan ng pagdaraos ng Lobenas kasabay ng simbang gabi. Ngayon, umaabot na sa 20 talampakan ng mga parol na isinasali sa Giant Lantern Festival. Patunay sa sipag, tiyaga, dedikasyon at patuloy na pag-akap sa makabagong teknolohiya ng mga Fernandino. Kaya ngayong December 17, tunghaya ng Giant Lantern Festival 2022 sa Robinsons, Tamils, Pampanga. Hatid sa inyo ng City of San Fernando Giant Lantern Festival Foundation at ng CLTV 36. Live rin itong mapapanood sa CLTV 36 sa aming 39 cable partners at sa Signal Channel 115.
Nagbabalik po ang perspektiba bago po tayo tumulak sa ating talakayan. Basahin muna po natin yung mga comments ng ating po mga netizens patungkol dito sa ating question of the week. Bakit meron pa rin lumalabag sa traffic rules? At mula po kay JP Roque II, hindi raw dumaan sa tamang proseso ang pagkuha nila ng lisensya. Nagpatulong raw po sila sa fixture. Yun pala yung napag-usapan po natin kanina, na sabi naman po ng ating home representative from LTO ay sinasaayos na nila ito upang hindi na maging option ng ating mga kababayan ng pagpunta sa mga fixtures, kundi dumaan sa tamang proseso. Ang pangalawa po nating commenter ay si Jerome Pyongson. Walang disiplina. Yan po ang kanyang comment. So sa punto pong ito ng ating programa, makakapanayan po natin si Sir Louis Clemente. Siya po ang head ng City of San Fernando City Public Order and Coordinating Office o si POSCO. Magandang araw, Sir Louis. Welcome po sa Perspektiba. Yes, maraming salamat po, Ma'am Marceline. And magandang araw po sa lahat ng tagapanood po ng inyong programa dito sa CLTV 36. Okay, sir. Nakikita namin mobile po kayo ngayon while this interview is ongoing. Ano po, kayo po ba ay nag-inspection ngayon? Ano po sa ating mga kakalsadahan? Kasi kanina nabanggit natin sa ating pong short video, tumaas yung bilang ng mga traffic violations. Kumusta naman po ang inyong pong bagronda ngayon? Actually po, tayo po ay madalas na nakakaranas ngayon sa ating syudad ng moderate to heavy traffic condition. Gawa nga po ng season at kabi-kabila ang mga ginagawa po ng ating national government, specifically ng DPWH, kung kaya po talagang nagiging unpredictable po yung bigat po ng daloy ng trapiko ngayon ating kalungsuran. Okay. Sir, kanina yung nabanggit natin yung pagtaas ng bilang, 70%, and it's really high, po. At dumami din yung bilang ng mga wala pong helmet. Ano po kaya ang dahilan nito? Sa side po ba ito ng motorista or may kakulangan po ba sa part naman ng mga agencies involved para ma-inform talaga sila sa tamang mga rules when it comes to yun po sa kanila pong paglarga sa kalsada? Yes, ma'am. Tama po ang inyong nabanggit regarding sa mga datos. Totoo po yan na meron ho tayong pagtaas ng bilang ng mga apprehension ng ating mga traffic violators. Hindi naman ho tayo nagkulangan ng mga policies, yung mga existing ordinances ho tayo, at meron din naman ho tayong mga national law about sa traffic. Pero yun nga po, ang nakakalungkot is medyo talaga tumataas po yung bilang ng mga violators. Po sigurong factors ang pwede nating pwedeng banggitin dyan, maaaring isa na rin po yung sa disiplina, yung behavior po ng tao, kung bakit na pag-iisipan ho nilang mag-drive ng mga sasakyan kahit wala ho silang lisensya. So yan naman po ay nakikita ho namin sa mga operations na kinakonduct namin, and lumilitaw naman ho talaga sa datos na medyo alarming po yung bilang ng mga nahuhuli po namin na talagang nagmamaneho ng sasakyan ng walang kaukulang lisensya from LTO. Sir, dun himayin natin yung numero, based dun sa inyong talaan, itong 70% increase, kung inyo pong titignan, mostly po ba, kabataan po ba ito, o mga datihan na pong nasa kalsada na talagang hindi, masasabi natin hindi nadadala, dahil nahuli pa rin kahit hanggang ngayon na? Without prejudice naman po sa mga nagdadrive natin ng motor at saka tricycle, in general ho, madalas sila ho ang nahuhuli namin talaga na walang lisensya. Sa edad naman po, karamihan po mga kabataan po na parang bago pa lang nagdadrive, yung mga ganun po. And meron din po kaming napansin pagdating ng gabi, dahil 24/7 naman po ang POSCO, karamihan po sa mga nahuhuli namin, mga kabataan na walang lisensya, sa tuwing gabi po usually nangyayari. Okay, so yun po, Sir, kapag kabataan, ito po ba, are we referring to minors or nasa edad naman, pero yun, nandun ba sa bracket ng kabataan? Minors po ba itong mga to? Sa bagay, hindi makakasecure ng license kapag minors, pero may mga natatala ba kayong mga minor de edad din, sir, na nagko-commit ng ganitong mga violations? Unfortunately, Ma'am Marceline, marami ho tayong mga kabataan or minors talaga na
nahuhuli ho talaga natin na walang lisensya pero nagdo-drive. May mga incidences ho kaming ganyan. Kung minsan pinapatawag pa po namin sa opisina yung kanilang mga magulang. Kasi ho kapag wala hong lisensya, usually may impound po yung kanilang daladalang sasakyan. So yun po, as per our experience, talagang may mga minor de edad po. At meron din naman ho talagang nasa hustong gulang na ho na pero nagda-drive ng walang license. Marami rin ho tayong mga nahuhuling ganyan, especially ho yung mga nasa informal sector ho, yung mga yung pangkabuhayan ho nila minsan nagta-tricycle o kaya naman ho nagbebenta ng kung ano-ano. Kadalasan ho yan mga walang lisensya. Okay. Sir, kapag isa pong minor de edad ang nahuli o kabataan, ika nga, meron bang pananagutan ng mga magulang na kanina na sabi niyo po na pinapatawag din ninyo, meron din po ba silang dito, yun nga po, responsibility na, pananagutan, kapag yung kanila pong mga anak ay hinahayaan nilang mag-drive at hindi sumunod sa batas trapiko? Morally po siguro dapat may responsibilidad yung mga magulang, pero as per law, wala pa po akong masasabi na kung may liability nga po yung mga magulang. But of course, dapat naman po sa mga parents, kung alam naman ho nilang wala pang lisensya yung kanilang mga anak, wag naman pong hayaang mag-drive. Kasi hindi lang naman po yung safety ng mga anak nila ang dapat nating consider. I-consider din ho dapat ng mga kasamahan ho nila na gumagamit din ho ng ating mga lansangan. Siyempre po, minsan, ang aksidente, hindi lang naman po karamihan dyan, hindi naman self-accident. Minsan may mga involved na iba. So kung wala akong lisensya, supposedly hindi ho sana dapat mag-drive. Pero yun nga po, kailangan din po yung pagkikipagtulungan talaga ng mga magulang para po talaga maiwasan yung aksidente. Okay. Sir Louie, ito po, nais ko rin po makuha yung perspektiba niyo patungkol dito po sa tanong na ito. Masasabi niyo po bang epektibo yung batas trapiko po natin sa kasalukuyan? Actually po, effective naman po yung ating mga existing policies, sobra-sobra naman po. Yung pong pag-implement naman po nito, of course, while admittedly, dahil siyempre po mabigat po yung traffico ngayon sa kasalukuyan, yung pong pagkandak ho namin ng operation so hindi ho namin ma-full blast pero sapat po yung mga polisiya ho natin patungkol po sa mga batas trapiko. Ang malaki ho talagang problema na ating kinakaharap mo ngayon ay behavioral. Ibig sabihin ho talagang nasa behavior na ho yan ng isang taong marunong mag-drive. Kung siya ba'y magmamaneho ng isang sasakyan kahit wala siyang lisensya or kahit student man yan or ano. So doon ho, at the end of the day, yun ho yung gusto nating matugunan na dapat sana magbago ho tayo ng kaisipan. Hindi ho po pwede yung dahil marunong kang mag-drive, dahil walang nanguhuli ay ikaw ay magda-drive. I am one with yung nag-comment ho kanina, kailangan ho talaga may disiplina talaga. Makapaghihintay naman po kung halimbawang marunong nang mag-drive, di kumuha ho ng driver's license sa LTO. And after makakuha ho sila, then they could drive. But of course, kailangan lagi hong iuna yung safety at saka disiplina ho on the road. Okay, that's good, sir, no? Dahil ika nga hindi po kakayanin ng gobyerno yung pang-solve nito, ng sila lamang. Kailangan po yung pagkakaisa, especially tayo pong mga mamamayan na may malaking bahagi po dito sa ating pong mga kailangang tuparin ng mga responsibilities din po natin, lalo na ngayon sa topic po natin na pagsunod sa batas trapiko. Sir Louie, nakita natin yung pagtaas ng mga cases ng mga violation. Sa end po ninyo dito sa San Fernando, ng mga strategies ang ginagawa po natin ngayon na masasabi nating malaki ang maitutulong para mapababa po natin tong bilang ng mga violations at the same time yung mga aksidente po dito sa kakalsadahan ng San Fernando? Yes, ma'am. Una po, hindi naman ho talaga major policy ng si POSCO ang manghuli. Of course, bahagi lang naman po yan ng trabaho, pero hindi ho yan talaga ang nasa topmost concern ho namin. Dahil nga po sa nakita ho naming datos, kami po ay nag-introduce ng bagong estratehiya ngayon. Kami po ay bumababa sa mga barangay
kami po ay nagbabaranggayan upang mag-conduct naman po ng information education campaign, lalong-lalo na po sa ating pong mga barangay councils dahil sila po ang unang line of defense dyan na kung maaari ho, matulungan din ho kaming mag-educate sa ating mga kasyudad na may mga existing ordinance ho tayo with regards to traffic rules and regulation na dapat tong sundin. At kung sakasakaling makapag-komito sila ng violation, kailangan alam ho nila yung consequence. So tayo po ay nakapag-start na ng barangay level approach na information education campaign. And yung pong mga traffic enforcers naman po namin, continuing naman po yung training nila, pati ho yung approach naman sa mga violators, pati ho yan ay itinuturo natin sa kanila. And lastly po, na meron na ho tayong coordination na ginagawa, actually na ini-implement na ho natin, meron ho tayong coordination sa LTO at saka po sa PNP XPG na kung saan tayo po ay nagkakandak ng operation, and bahagi po ng operation na hindi lamang po manghuli, bahagi po ng activity is yung mag-educate po ng ating mga kababayang motorista with regards to existing traffic rules and regulations. Okay. Salamat po, Sir Louie, sa inyo pong mga pagpapahayag ng iyong perspektiba at mga ginagawa din ng inyong tanggapan po upang maisaayos po ito pong pagsunod sa batas trapiko ng ating mga kababayan. Po. At manatili po tayong nakatutok, magbabalik ang perspektiba. Nagbabalik po ang perspektiba sa punto pong ito ng ating programa. Makakapanayan po natin si Attorney Ariel Inton ng Lawyers for Commuter Safety and Protection. Attorney, magandang araw po sa inyo at welcome po sa perspektiba. Magandang araw sa inyo, magandang araw sa lahat ng ating pong mga taga-subaybay at mga kapwa nating bisita ngayong episode na ito. Salamat po, Attorney. Attorney, sa pagsasaliksik po ng perspektiba, mga kabataan yung karaniwan po, pangunahing biktima ng road accident at maging sila rin po ang lumalabag sa batas trapiko natin. Sa datos po ng Philippine Statistics Authority, 1,670 ang mga kabataan ang nasasawi dahil po sa road accidents. Ito po sa kabila ng mga batas na meron po tayo para sa proteksyon ng ating mga kabataan tulad ng Child Safety in Motorcycles Act of 2015 at ang suspendidong Child Safety in Motor Vehicles Act. Ano po ang masasabi natin dito, Attorney? Well, sa amin nakikita lang dito na ang batas nagiging ang trato nila parang suggestion lang, no? Kaya hindi napapatupad ng maayos dahil hindi rin sinusunod ng ating pong mga sabi nga ng ating isang guest, susunod lang kapag may manghuhuli. So, yung frame of mind na yun, mali. No? Dapat sumusunod tayo sa batas dahil kailangan sumunod. No? At ang data natin, kung maraming kabataan na involved dyan, ay dahil maaring, hindi naman natin nilalahat, kulang po yung gabay ng magulang. No? Maraming magulang, hahayaan, sige, magmaneho ka kahit wala pang lisensya yung anak niya. Di ba? Yung kanilang mental awareness sa kanilang ginagawa, hindi po talaga angkop sa isang dapat magmaneho. So, yun ang kasamang palad niya. Kaya maraming na-involved na kabataan.
Okay, no. So yun sir, no, na nakikita natin na dapat mapaigting ito pong information din either ng mga magulang o tayo po na yung mga hanay na tumutulong upang ma-inform itong mga kabataan na ito dun sa maaaring mangyari, ano po, kung sila po ay magpapatuloy sa kanila pong mga kagustuhan lamang na marga sa kalsada kahit walang karampatang mga permits, license, ano po, at maging hindi rin naman nila alam itong mga batas trapiko na pinapatupad po ng ating gobyerno. Sir, pinag-uusapan natin ngayon yung effectivity ng mga batas trapiko. Sa inyo pong perspektiba, ito po ba ay epektibo pa hanggang sa ngayon? Opo, epektibo pa po. No? Balikan ko lang po yung sa kabataan. No? When we say kabataan, kahit 18, 19, 20, 21, kabataan pa rin yan. Pero pwede silang makakuha ng lisensya. Diba? A 21-year-old kid can still get a license kapag comply niya. Pero at 21, ano ang frame of mind niya? Diba? So, yun ang ano doon. So, kailangan talaga, siguro nakikinig po yung LTO sa atin, hindi lang yung driving, hindi lang yung traffic rules and regulation ang dapat nating ituro, kundi yun mismo pong ating pong yung frame of mind natin. No? Kasi pagka bata, no, lahat naman tayo nanggaling sa bata, mapusok tayo eh. No? Drug racing, o kaya inom, tapos kumbaga, you think that you're not going to die. Kaya gano'n. Kaya pagka sa ating pong pagkuha ng lisensya, tingin ko mas po yan mas kailangan yun. Kaya ang proposal po namin, kasi po sa ngayon, sabi nga po ng ating pong taga-LTO, si Panyera, 18 hours theoretical. 15 hours theoretical. Ang tanong, doon sa 15 hours na yon, itinuturo po ba yon? No? So, yan pagkuha ng student. Sa amin po ang proposal po namin dyan, iba. High school pa lang, senior high school, no, sa DepEd, kailangan nandun na naka-integrate na yan. No? Driving, no? Traffic regulation, etc. Para sa ganun, alam na niyan. When they get a student license at graduate na sila ng senior high school, no? At least meron po silang tamang perspective. Sa amin, no? I'm sorry, you might disagree with me. Yung theoretical, no? That's not enough. No? Kailangan dun tayo sa high school pa lang, yung mahabang pag-aaral. No? Para sa ganun, lutong-luto sila pag kumuha ng student license. So we are knocking the door sa DepEd. Tingnan yung mabuti yan. No? Para sa ganun, pagka kukuha ng lisensya, isang kabataan, isang na may alam na siya. No? Marami naman tayo na-impound na sasakyan, bigay niyo sa mga high school, pag-aral sila doon. No? Para sa ganun, matipid pa yon. No, bakit? Wala silang babayaran mga accredited driving schools. Diba? Because meron na silang lessons, driving lessons, proper training, etc. ng mahabang panahon. No? Para hindi yun nagkakaraming lang tayo sa 15 hours. No? So, nakikita natin. Go ahead, Attorney. Go ahead. Balik po tayo dun sa katanungan, effective pa. Effective naman po. No? Ang kinakailangan lang po, implementasyon. Kanina si Major sabi, marami daw politikong humihirit sa mga huli. Di ba? Sinasalo yung mga huli. Pare, arbor na yan, ganun. Alam nyo, andyan yata si Major. Sa amin, tayo po naging traffic CSAT din. Pagka may humingi sa akin, sasabihin ko, no problem. Pero ilalagay ko pangalan nyo, Congressman, ilalagay ko pangalan mo, Mayor, na ikaw ang kumuha ng lisensya nito. No? At papareceive ko sa inyo na kayo, no? Kayo nakiusap dito. Ay, hindi, wag naman ganon. Sasabihin nila, bakit? Dahil malalantad sila. So, we have to find a way na, okay, gusto mong umirit, sige. So, lalagay ko po dito, care of Councilor so and so. Kayo naglabas niyan, kahit alam nyo
na tama yung huli ng enforcer ko. Pero hiningi nyo, sige, para hindi kayo mapaya sa constituent nyo, gusto nyo magpasikat, pero gagawin ka namin talagang sikat. Bakit? Ilalagay namin na ikaw ang humingi, ikaw umarbor dito. Wala na pong aarbor niya kapag may ganyan. Bakit? Malalamtad. Tama po, no? Talagang, kasi sir, sabi nga, everything rises and falls in leadership, ano po, talagang pangungunahan talaga ng ating pong mga nasa taas, ano po, ito pong pag-lead sa ating pong mga kababayan. At kanina, maganda rin, sir, yung nabanggit ninyo na talagang grassroots talaga, ano sir, kasi mahirap nga naman na, bawa, may desire ka ngayon na mag-drive, tapos 15 hours, ano po. Though, I believe naman, yung, ito po kasi parang, before, walang ganito, no, sir, na konti. Parang recently lang itong practical driving course din, which is malaking bagay para malaman talaga natin na talagang nakapag-drive tong mga nasa kalsada natin before sila makakuha ng kanilang lisensya. Pero sabi nga, maganda na masimulan ng mas maaga para mas prepared po itong ating mga kabataan na may mas malaking porsyento. Saka hindi yun 15 hours. Saka may negosyo kasi dyan no? Kaya walang nag-e-enroll kasi may bayad. Ngayon, sabi nila, sa LTO walang bayad, tama, pero limitado lang ang kanilang capacity. Dahil hindi naman ganun kadami classroom. Let's multiply the classroom. Doon, senior high school. Train na natin sila. Now, I also want to talk about yung fixers. Diba? Alam niyo yung fixers, kaya may fixers dahil sa hirap ng requirements. Diba? Walang gustong mag-fixer kapag madali ang requirements ng isang ahensya. I'm not talking about LTO only, No, hindi yon. It's in general. Sa aming pag-aaral, there are fixers because mahirap ma-comply ang requirements. Number 2, may contact sa loob. No? Kahit na maglagay tayo ng katakot-takot na karatula na wag mag-deal sa fixer, etc., pag mahirap ang requirements, mapipilitan. No? And also, yung fixer, no, it is fixed because there are contacts inside the agency. Yon ang isang dapat mawala. No? Para sa ganun, pagka... Paglilinis sa loob. Kasi kaya may fixer, lalo na pag effective yung fixer, di yung tao ayaw mahirapan, effective dito talaga mako-comply. Yun. So, yun yung ano dyan We should also look inside, no, to solve a problem outside. So, yung fixing, okay yan. We agree. The fixers, dapat out of the agency yan. Pero tingnan natin, sino contact nila? No? Sino contact? Ngayon, may cellphone ngayon, maski hindi mo makita mukha ng mga fixers sa agency. Makakapag-fix pa rin yan dahil sa miscommunication. Di ba? So, kahit na hindi mo yan papasukan sa ahensya, they can still do it dahil may contact sa loob. Okay. Salamat po, Attorney Ariel. At ngayon po, ano po ang inyong mensahe pang kalahatan sa ating pong mga motorista, yan po sa ating pong mga government agencies din, sir, para ito pong batas trapiko natin talagang mas lalo pa pong maisakatuparan yung pagpapatupad at effectively talaga ay masunod ng ating pong mga motorista. Well, sumunod po tayo sa batas trapiko, no? Ito yung kanina sabi nga sa ating guest, number 1 daw po ang walang helmet. Alam nyo, nagpupunta rin po tayo dyan sa Region 3. Yan din po napansin ko. Para bang ang hinuhuli yung may helmet. No? Yung walang helmet ang hindi hinuhuli. Halos lahat walang helmet. Halos lahat nag-overload. No? Sa motorcycle. And marami po walang lisensya nagmomotor. Why? Because doon sa binibilhan, hindi naman sila nagre-require ng lisensya. Basta may pera ka, may pambili ka, okay, makakabili ka. Subukan po natin na magkaroon ng requirement sa pagbili ng motor. No? Na dapat may lisensya, yun bumibili. Palagay ko, makakabawas po yan sa problema.
Pagkakaisa talaga, no, attorney, bawat isa sa atin may bahagi po at meron po tayong magagawa para sa tagumpay ng ating mga naisin, lalo na po dito sa pinag-uusapan din nating topic. Manatili po nakatutok at magbabalik ang Perspektiba. Nagsimulang lumago ang industriya ng Parol San Fernando dahil sa Giant Lantern Festival. Pinaniniwalaan na nag-umpisa ang pista sa Bacolor, Pampanga bilang ligligan parol sa pagitan ng taong 1904 at 1908. Bago pa man magkaroon ng ligligan parol ay laganap na sa lalawigan ng pagdaraos ng Lobenas kasabay ng simbang gabi. Ngayon, umaabot na sa 20 talampakan ng mga parol na isinasali sa Giant Lantern Festival. Patunay sa sipag, tiyaga, dedikasyon at patuloy na pag-akap sa makabagong teknolohiya ng mga Fernandino. Kaya ngayong December 17, tunghaya ng Giant Lantern Festival 2022 sa Robinsons, Tammils, Pampanga. Hatid sa inyo ng City of San Fernando Giant Lantern Festival Foundation at ng CLTV 36. Live rin itong mapapanood sa CLTV 36 sa aming 39 cable partners at sa Signal Channel 115. Nagbabalik po ang Perspektiba sa ating pong segment na Katha o Katotohanan. Magbibigay po kami ng mga paniniwala at sasabihin po ng ating mga panelists kung ito po ba ay katha o katotohanan at bakit. Umpisan po natin kay Attorney Danica mula po sa LTO. Attorney, ito pong statement na ito, sabihin niyo po kung ito po ay katha o katotohanan. Mas maluwag ang batas trapiko sa mga probinsya. Katha po ba o katotohanan? Ito po ay katha po. Kasi po ang ating mga traffic laws, rules, and regulations tulad ng RA 4136, itong Land Transportation and Traffic Code ay isang national law po ito. So implemented and enforced po ito sa lahat or sa buong Pilipinas. So hindi po pwedeng hindi i-implement ito sa isang particular na lalawigan or city tapos hindi po ito i-implement sa other cities or municipalities. Nagkakaroon lang po minsan ng pagkakaiba dahil sa mga ordinansa na pinapatupad ng ating mga local government units. Pero po, dapat po nating maintindihan na itong mga ordinances na ito na pinapatupad ng LGUs ay hindi po maaaring magbigay, hindi po sila pwedeng mag-go beyond. Yes, mag-go beyond sa existing law or national laws po. Ang pwede lang po nilang gawin is magkaroon po ng more stringent siguro na enforcement and implementation po ng batas trapiko po. Salamat po, Attorney. At ito naman po kay Police Major Pablo Quijada po mula po sa ating pong Highway Patrol Unit. Ang statement po ay ganito, hindi hinhuli ang mga traffic violators sa maliliit na bayan, gaya po ng Santa Ana at Santo Tomas, dito po sa lalawigan ng Pampanga. Ito po ba'y katha o katotohanan, sir? Katha lang po, ma'am, yan. In fact, kahit saan po kami pumunta ay lugar dito sa Central Luzon, nanguhuli po kami, and based on our records nga po, nagtala po ang aming opisina ng 3,338 na panghuli sa iba't ibang probinsya. So sabi nga po ni attorney is Republic Act po kasi po ito, so dapat implement kahit kanino. Salamat batas po. Is batas po. Yes, wala pong sino-sino, kahit mga lugar pa rin yan. Walang saan-saan. No, sir. Lahat dapat po meron po magpapatupad ng batas trapiko. Kay Sir Louie Clemente naman po mula po sa Siposco. Ito po ang statement, sir, para sa inyo. Kung gustong mag-park kahit saan, gawin lamang ang hazard light. Katha po ba o katotohanan? Unfortunately po, katotohanan yan. Yan po yung misconception naman po ng ibang motorista natin. Bagamat yan po ay mali pong practice, pero admittedly, ganyan po yung ang nangyayari. Katulad po ng binabanggit ko, again, it's a matter of pagkakaintindi sa mga batas, kung kaya kinakailangan lang po talagang palakasin pa yung information education natin. Akala nila tama yung kanilang ginagawa, but in the contrary, yun po ay maling-mali. Salamat po, Sir Louie. At sa panghuli po nating statement para po kay Atty. Danica, ma'am, ito, maaaring magbaba at magsakay ng pasahero kahit saan. Katha o katotohanan? Ito po ay katha po
dahil meron nga po tayong designated loading and unloading na sites po as provided po ng ating city local ordinance. And meron din po tayong tinatawag sa batas na illegal parking, hindi po ba? And meron pong mga certain na lugar na sinasabi ng batas, in-specify ng batas na bawal huminto, bawal mag-park. Tulad po sa isang intersection po at nakatigil po itong stoplight, hindi po ba? Hindi po porket nakatigil ka dito, pwede ka nang magbaba or magsakay. Okay, salamat po, attorney. Ano po, yun po. Sana po ma-take note ng ating pong mga kababayang manonood, motorista man, o yan po, sa ating pong mga commuters, na napakahalaga talaga na tayo po yung makasunod sa batas trapiko. Salamat po sa ating mga panelists na sumama po sa ating pong talakayan ngayon at lalo higit sa ating mga manonood. Disiplina, pasensya at pagbibigayan. Ito ang kailangan upang masigurado po nating walang madidisgrasya sa daan dahil sa kapabayaan o paglabag sa batas trapiko. Sumunod po tayo sa mga traffic rules and laws dahil para ito sa kaligtasan, hindi lamang ng mga motorista pero maging ng ating pong mga commuters. Ako po si Aislinn David Manson, taga rito kasama ninyo, si LTV 36.